Ayan, bro. Nakatanong. Dahil tumataas ang crudo ngayon, pumunta na kay Ben Crudo. Mabagti 5 piso. May siguro itong kita mo na may bibusibok na. Oh, grabe din. Talaga ito. Nabayang mabati ata. Lumabas na kanya ng tigong na kandila sa ata. Nawapiyaw. Ay, kain na mga kapanalig. Yun. Yun. Eh, kasama natin GNG TV. Ben Fudo. With Ben Crudo. Ayan. Yung crudo nga madinaraman. Ito nga. Murahin na nga ako. So, taro din. Hello. Pata, ini Ben Fudo nga masarahin. Ito na yung pangina. Ha? Ang nakalauna na. Nalauna na yung crudo. Nasulat pa di gusto ng kami. Kain na po. Kain. Nagi nga na. Dumang man itong siti karne kay puro pata ang babae lang yan. Sayang nga. Yan lang kasi nga. Ha? Kaya kita kasdayo, pimpilin na ba? Hindi na pa di kayo mo. Nahilig naman pag-foot eh. Yanagan na yung... Yanagan na. Kain. Puro talang mga dyan bati na, naglainga talaga ako. Ay, kita mo ka na yung... Matapos naman lumawas na ako. Grabe mo, hindi makapaan. Oy, galugin mo. Huwag mo naman. Pero may mag-iot ako. Takbo mo na ako ba yung mga? Hindi pala rin. Yaman tayo nga po tayo. Napakantay ni Kuali. Brother, Ronnek. Kain mo kami ni Brother Ronnie Sokat. Yan, napakabait po niyan. Mga gusto kong magpagamot, kaya pagamot na sa kaso. Ayan na po siya. Sa mga gusto mong magpagamot. Mga kapanalig po dyan. Manalig lang na may Ronnie. Siya po yung kwan dito, nagpakain sa amin. Siya po ang sponsor namin ngayon. Baby. Nakabawi naman kami naman kung ano sa kanya. Nakabawi naman kami sa kanya. Sili, masarap yung sili, pre. Hindi, magsisili. Ano mo kung ano na namin? Basta pa. Ang ko na. Matubis. Love. Parang natin. Yan na dyan mo. Daniel. Daniel, ito na lang. Siguro may batang sakit na ako lang. Parang na Tao? kurang. Tarakin mo, ganito may matarakin na bagay mo. Ayos lang mo na. Natamlay ka na ako na ano.
Okay, tokat ng kanay ka ta. Dawigin ka lang. Napili ata kayo. Sukat na rin. Sukat. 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 Sukat tayo na. Ay, meron pa tayong paborito ni Andres. Buro. Ayun, buro. Saka talong. Gusting mo man mag-mention, Joel? Joel? Kaya? Ay, Paborito ka rin na burong na. Di ba? Burong kong kantang gato. Awit na tayo din kung kaya pwede ka nagawin dito eh. Ah, tawag Sabay na yung kanto mo. Sabay na yung Tawag ko natin kung nang... Mali ka mang manti buraw. Lalalo nga buraw ta utak mo. Medyo mali ka na ramin din ang puto eh. Di nga kayo tayo? Nanam. Apaw, na umuwi lang apaw. Ni Ben kami ata kami makingkwata na Sino sila. kayo dati? Madinamok sila di kwati. Kayo bulong. naging ang muna lang. Manila po yata. Manila po yata. Madinamok ko ata. Carne. Di kang ganun nasisigain na. Gamin natin yung tao natin. Carnivores. Ano bro bonnet? Pinakadyo nila, Ben? Ha? Pinakadyo nila? Tondo. Hindi pa naman. Kailang larog nito ito ah. Well, nasa nagkamili ka niya ta. Yung kinita kami kayo. Hindi ako matiligan mo. Nagtingin ko na daw kumagdan. Nagpinagpulong kayo kami. Gusto yun ng palayang ito. No? Ng palayang ito. Ito ating sigaw. Doon, kailangan rin tayo. Ito. Na? Ito. Good? Pwede na nung ano din natin. Hindi agawin ata. Paano mong bakit? Alam na tanong ka nga pa. Kanang kami dito. Ito na rin. Ito yung nabati talaga ito. Nabayang ng mga bati ata. Yan naman. Huwag na sinagit siguro talaga. Yan. Lolo ni Binturo. Wow, dahil lumabas na kanya ng tigong na kandila sa ata. Nawapiyaw. Hindi mo nakakain. Saan natagtala na ni Tagtaliwala? Bari-bari ako. Nabatik siguro kita eh. Naturong tigit sa sada. Yan. Nahilig ka kami nag-itala sa nang nabartag ka ni Turog mo sa Jay. Gusto mo siguro nasagid mo siguro ako. Tata. Pagpapudot eh. Dami na pudot dyan ulit. Hindi niya nagbari-bari ah. Napayatan na yung iwan. Mabayin tuloy mga anime. Bendo. Yan, sabay-sabay ako. Gimana sa sana? Dua pa ikasta ako dahil ba? Lumsong, gimana? Nayulma. Double nayulma. Double purpose ata. Sa pangikat na Siyempre. pangalsaw. Mapanay bulaga ito yun, magkita tayo, dakok tayo. Manggal ka ba? May singamit. Nakatulog sa araw. Ito na, kagawang mo di matati manag sa di ba? Ganun. Doon naman ng mga patay mga maandang. Ito daw nga iduduma kami. Seryoso Seryoso nito. yung mga iduduma mo. Ito kaya. Para kanya naman. Mas dahil nakikikuha ng dress, nagluto bibig ko, pinaktakan na. Nidibati ka rin kanina. Hindi niya lagi sa bro. Di ba? Tindur mo siya mga. Mami. Ngayon yata. Dahil tumataas ang crudo ngayon, pumunta na kay Ben Crudo. Bubakti ka. Babakti 5 piso. May sister ka lang itong kita mo na may pipusibot na. Oh, sabi din. Crudo mo. So natika ang maraming crudo. Kasama po namin ang mumurahing crudo dito. Ano, mga ngailangan si Cruz at totoo talang na siya. May pagkanta lang. Kuya Mer, Video pa siya. Video pa siya. Nakita din. Kaya gagaw, sa kasaw may mga sana natin. Ulo pa rin, ano na.
Tumalit yung Kasi ano. madim sinulpot na mata na yun. Takan nyo. Naman, kasta-kasta lang ata. Hindi na tama lang ata. Alalakan na kalat istorya ata mo. Pisado ka. Sigurado ka talaga ata. Makapasalubsog na magkasikam na takay. Wala pa lang kita ni Tim City si Dainem. Tama, gagawa pa yun. Ang gagawin na mami na anak mo. Mali may paus. Hindi ako magkilas ay nanggal. Gitu doang nga gitu kabay ko matita sisigaw na ko nga gitu ito. Di pinag-inukumat at kaso, di mo kayo. Puto. May puto. Ba. Nung nauwi sa mga dito ako may Kata niya, hindi nakatanggihan na ata. Ni Masok. Ni Mas. Ay, kuhan Ibahati mo ito sa wow, yung ginungguan ko tutuan yung minaw. May sa Domingo lang ba ito, di upi. Kaber to. Uy. Siguro. Kada eh. Mali muna ito sobrang siguro ng karudan. Ha? Hindi mo sunod. Lalo maguro to ito. Di nabarto ako na dyan. Birthday ni Anjo. Ay, pinag-inom tayo di ba? Yun. Okay. Di na ginom tayo dyan balayo. Sa bali pa lagi ah. Pagwali pa dyan, no? Oh, kina nagawin ako. Kalibungan. Bala na tinig mo. kabali na turong. Tapos ko di may isang nilokatan mo di may isang ano sana ako. Yes, tama na din. Sa bahay nagturuan na. Bahay pala.